Hey guys, welcome to Chucha and gagawa tayo ngayon ng Lyrical Words Part 20. First, ang natutunan sa Bicol ay nanodan. Halimbawa, ako nanodan na kanta. Sa Tagalog nun ay marami akong natutunan na kanta. Mabaho. Sa Bicol ay mabatas. Ang nasanay sa Bicol ay natuod. Halimbawa, nasanay ako magsulat. Sa Bicol ay natuod ako magsurat. Ang dinala sa Bicol ay dinara. Halimbawa, dinala ko ang notebook. Sabi ko nun ay dinara ko ang notebook. Ang nalasahan sa Bicol ay nanamitan. Halimbawa, nalasahan ko ang pagkain. Sa Bicol nun ay nanamitan ko ang nakano. Ang pinigay sa Bicol ay itinao. Halimbawa, ibinigay niya ang kanyang notebook sa iba. Sa Bicol noon ay itinaon niya ang sa iyang notebook sa ibang tao. Ang natanggap sa Bicol ay nag-ako. Halimbawa, nag-ako siya ng notebook na tinao kang ibang tao. Sa Tagalog nun ay tinanggap niya ang notebook na binigay ng ibang tao. At thank you sa PINAPSU sa pag-sponsor at sa pag-collaborate ng presets sa picture ko. At ilalagay ko siya sa dito sa video. At ang nanalo sa Instagram giveaway ko ay si thank you sa PINAPSU at i-visit niyo din ang account ng PINAPSU sa Instagram. I-link ko sa description box. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys next video.